Paigay na malaas na, pasanggangan nyo na. Malaas na ko, na kumakayasayas, punuon ko rin di atases, magda kami kayo mo pakwan. Ang pamasok din hospital din. Bionic? Bukumpak linit. Ay. Bionic. Ay, at uwa, ay. Yeah. Liunan na sa sinutot niya. Natiri yung bulo. Tiri niya yung bulo. Natiri ba? Ay, kung mag-load si Malagko. Piriklo sampay ipon. Bakahon ko na to. Naisap. Gamot para sa anto, sir. Para sa bukol. Galit ka? Ay, hindi. Mabuti naman. Uncle G, papangalayon ko ako no? Masarap siya. Pangalay ka. Pangalay ka. Ha? Ah. Mag-request pa ka? Ipamunot ka o konsyal? Ay, konsyal ka rin ka. Ako yung puno niya ba ko, di ba? Ayan, puno niya yung konsyal. Konsyal! Pangalay. Kamu makayog na. Ito nga mga like ko ng konsyal. Oh, lang yun. Pangalay ka mo.